In fact, dapat supares kita. Ano kayong mga representatives? Hindi mo na. Of course, so, mga balikbayan na sa ibang lugar, balik banwa, and concerned citizens. In fact, narinig na si Ma'am Rayala, which is, ang mga to concern, ibito was mo na. Ang pinagsusumanan ka tumaning, magda sa ating pribilegyo sa eskwela. Anyway, kana ang going in progress muna, which is at that time in-identify sa mga pinagunga. So what? In fact, the first question was asked to ex-Mayor Yario, Mayor, what happened to what? Nga tanagitan kita ng pulang gini suligaw. Una nangyari. And the mayor responded, and it was written. There was a response, there was a question and answer. So suddenly ka namang answers dito, ang mugaling sasabihin natin, OPAP, OWAS, Poverty Alleviation Program, which is one na kayong kami daradara sa inyo, hindi ka na OPAP. To be updated, the most latest, di ka na OPAP, di pangalinay siya regarding first vice president natin, na regarding ako, na mo si Mr. Melvin Romano. Nag-isan pa siya tabi. Kirikina, mag-iisa naman siya. Lumanan ni ka na UWAS Microfinance. What is UWAS Microfinance? So, karena ipinadala sa akin ng mga wasnan na ito man, concern man yung forum ni Mayor, nababasa nila sa website. Number one is the website. Paano kita nagkatang yung website? It's because sa itong mga itong alin iso sa sasabi na hindi nga nagdikan, pinadakilo, nag-kiss man sila, they were blessed. Ito sila mga kinasin man sila, mararay kang pagkabuhay. They are also very much concerned nga sa gusto nilang umilili sa lang pinangganyan. Kaya number one na ginibon natin is the website. Mga ma'am, mga sir, because that will video ka din. address all issues, both ways. Buti na sa problema ito hindi ka tuman mga was na ito na gusto tumabang. Tanong naging si Father Edgian twice, sabi no mga dinagusan namang baloy, Greg, gusto namang tumabang sa was. The question is, kisay na mo ipadara. To whom we will be addressing it? To the LGU, to the parish, or to an NGO? So tulo ka na pwede nilang padaranigan. So kaya kayong kita website, and that is one of the program na ginibon no Angko, even before Angko, because that is the answer ito sa mga concern ng mga namo na hindi so what. The first concern of the was known way back in 2000 was the cemetery. Nangyari na. Kayo na kita. The second problem was the parish. Nagikulang kuno so sandrang nare-receive bulan-bulan versus expenses nila. So na-resolveran tagad to. Kayo na kita parish hall. So ikatulong mo luminua sa problema sa eskwela natin pinagalyan, which is the SMA. Na-save natin sa SMA. Now we are on the fourth leg, which is the community. Mayor, nagpasalamat kami tabing maray na tinawan mong atensyon kading programang kadi na tinagangan natin balikuwas. It's because hindi kita nga na magsusuman. Let's talk about UWAS. Bukod sa nasuuwas na ED, hindi suwas na naman na ito na concern talaga sila. They just don't have that sasabing medium of information, pero nga na kayo na kita. In fact, kapon, ito sa parada no SMA alumni, one of the question was, kung narawaya kami, pwede man mag-attendir. Nga nga it sounds nga yata ka nga title nga ni ka nagwabalikuwas. So, sinong bagkumansita? Ito nga ni-presente si information officer na to, si Jason. Sabi ko, nga kanong balikuwas, kami nga bumubuwil sa UWAS. But the question, sisi na mo babalikan sa UWAS? Kamu, aibi sa UWAS. So, concern ninyo mo kang babalikan na mo. Kami ito na, purti na kami ito. So, why do we have to go back to where we came from? But it is a cycle. Ang sabi, hindi ka makakarating,
sa iyong paroroonan kung hindi ka marunong lumingon sa iyong pinanggalingan. So, that is one of what we are doing now. Gusto ko man i-address tayo katong mananangod kay Ma'am Rayala, katong concern niya no eskwelahan. Since na-mention ni MPDO, katong site na in-identify, medyo kayong pa kaya diferensya, tanganing masalbar na to, kan sasabing oportunidad, kasusumanan ko katong kabanga ni kana kuan ni katoy pangud ko si Ate Noning. So I will talk to her. Bubuksan ko na puso niya para sa UWAS. In fact, nabuksan ta na sa puso niya kayon sa programa through the angko so sasabing catechism. We have started catechism in Barangay Rizal, Barangay Lower Norte, Iraya Sur and Iraya Norte. Tulo na. Kayong pakita sa programang binuksan, which is the Divine Mercy. Why Divine Mercy? That is another big question. Why Divine Mercy? For information, kayong kita 8 barangay ni kan Divine Mercy through ANCO initiative, which is the Barangay of Rizal, Barangay of Iraya Sur, Iraya Norte, Bunguran, Talungog, Sabang, and Bagsa. And lately, kayong kita iyan sa Bagong Bayan. So, kana dream ni kana angko is to consecrate all the 53 barangays. Unang tanga tab Divine Mercy. Why? Dalabi ka importante ni kan maray tabi. Taka yung kita mga sasabing mga kanya-kanyang pag-isip, kanya-kanyang desisyon, kanya-kanyang interes, kanya-kanyang pagagini ka na pag-isip. So, magkaunsad kita yan, pag-abutihan sa bagayakan because the Lord said, remember, I will only bless if 2 or more will agree in my Father's name. King kita kuno di nagkairintindihan, hindi kita makaabot ning, hindi kita matatawa ning blessing. So, isad kan sa mga iyan, i-renate down na mo iyan sa logo ni kading angkoing. So, salamat tabi. King kayon man kamuunga iyan sa organisasyon ni kana angko, which is the NGO for Wasnon and all was abroad. Salamat po. Thank you. Thank you kayo, Mr. Conde. Thank you.